Siran, dali! Sumama ka doon! Paano kayo ng tugak ng tubig? Julian! Oh my God! Si Kuya Jeso. Kulang na lang matagal yung tubig ah. Ang dami mga tugak ah. O yes, hindi pala pwede maghubad. May kakayuron dito. Oo nga, kaya na tinaas Pilipinas ko eh. Ayun pa yun. Kakayuron. Yun, dami. Yan yung nagtatapag doon sa Nani ka? Tingin nga.